guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-shake na punta. So as you can see, bago ko naman mag-workout. Okay, kaning shake is mahog niyo siya, meal replacement na ako. Pwede po siya sa recovery meal na ako for workout. So taas-taas siya content sa protein, then 80 calories lang siya without the banana, the something, the oats, the ice. 80 calories lang siya if na siya oats and so I think na siya 110 calories lang siya. So it composed of complete na siya vitamins and minerals niya. So we will start. Okay, the banana. So we have the shake, the Formula 1 shake. So we have 5 flavors. We have the dulce de leche, wild berry, the Dutch chocolate, and cookies and cream, vanilla. Then we have sachet sa di ay only the vanilla and ang flavored Dutch choco. So we will start na. Okay, first is magbutang taog pwede rin sa if ganan mo mas mo floppy siya mas mulamig sticky is 150 ml pero ganan mo mas layaw-layaw siya 200 ml of water. Kamo nilay bana. Okay, the oats, by the way, the oats is pwede rin nyo dili siya ikuanan mo hot water kani kay napan ikuanan mo ko siya hot water para mas mulamig siya guys. Dayon banana pwede rin siya kanang tundan pero I prefer kanang lakatan kay mas sweet siya kaya ang tundan magud siya kanang tawag ganito apud so mas half lang of banana lang. Okay, the shake is this coffee shake. Okay, we will wait guys 1 minute until fluffy siya. That's the time na mag-mix na taog ice. I've been in HERBALIFE for 4 years. Gamitin na ko siya for losing weight. Kaya nakapay ko before. Karoon rin ko naka-vlog. Bukuhan kaya mo workouts mo na ko ang videos, vlog. Karoon ako naka-time good na mag-vlog on how to make shake yun siya sa pagtimpla. Pero basically yun siya guys. Then gamitin ako siya for nutritional bitaw siya dili ra kayo for lose weight magamit din mo siya for your like for example if kahit health issues like nutritional ni mga meal replacement mo siya healthy breakfast importante gid niya breakfast yun. Pag lose weight mo, pwede mo mag-2 a day. Breakfast and dinner. Depende sa yung program. Ask me how lang saon. Kay marag nawag kayo dili na kuhan
kay ko sa what they call this di na kay ko tig post mo kaya na nakuhan ko sa nabisa ka sa akong YouTube. So money karon nagtatagibog time ng vlog. So mao gini siya nga product na halos weight na ako. Disiplina lang yun. Na-enjoy times nga labi sige ikaw, labi na stress time na to, pero dapat bawi lang yun. Dili lang kayo nga sige na kang kaon. Okay. Coffee na siya guys, so that's the time now. Put na tag-ice. Guys, so here pakita mo. So floppy kayo. So yan na siya kalami. Kalami pa siya natin. Okay, oh. Guys, guys, hope you like this video. Don't forget to like, comment down below if ganyan pa mo mas lain na flavor or something else about Herbalife. Comment lang mo gato na we will try to vlog na to, make a video. Don't forget to subscribe guys and hit the bell button for more videos upcoming. Bye guys!